3 taon mula nang masawi si PO2 Romeo Cempron kabilang sa magigiting na SAF 44. Ang kanyang alaala, buhay na buhay pa rin sa kahong ito kung saan itinago ng kanyang ina at kapatid ang lahat ng pagpapatunay ng kanyang naging kabayanihan. Ito yung mga dyaryo galing sa Bohol na binigyan siya ng sa Medal of Valor. Isa si PO2 Cempron sa 2 ginawaran ng Medal of Valor sa SAF 44. Habang nangyayari ang sagupaan ng tropa ng gobyerno laban sa mga terorista, nasabugan ng bomba ang paa ni PO2 Cempron kaya hindi siya nakagalaw. Kasama niya noon si PO2 Christopher Lalan. Nang parating na ang mga terorista sa kanilang direksyon, ay sinenyasan ni Cempron si Lalan na tumakas na habang sinasangga niya ang mga bala. Hindi ko rin magustuhan yung sundalo. Kaya lang gusto-gusto niya. Sabi ko, sige anak, ikaw ang bahala. Ngayon namatay na siya. Ang lungkot-lungkot talaga ako. Dahil sa kanyang kabayanihan, nakaligtas si PO2 Lalan. Proud po ko sa kapatid ko. Dahil sa mga nakita sa akin, si Cempron may kapatid na sa 44 yan. Bayani. Ang mga naiwang pamilya ng SAF 44 patuloy na nakatatanggap ng kaukulang benepisyo sa gobyerno gaya ng mula sa Philippine National Police, Napolcom at sa kaso ni PO2 Cempron mula sa Medal of Valor. Pero na mag-asawa muli ang dating misis ni Cempron, wala na rin natatanggap na pensyon ang pamilya. Medal of Valor, sana maibigay kay mama. Dahil wala naman silang anak, si mama na lang natira kaya sumulat ako sa kanila. Sa ngayon, wala pang resulta. Sana maawa naman yun si Presidente. Bigyan naman ko sa kahilingan ako nga yung medal kasi mayroon ako maraming sakit. Hanggang ngayon, dama pa rin daw ng pamilya Cempron ang sakit ng pagkawala ng kanilang kaanak. Gayunpaman, marami pa rin sa kanilang angkan ang naisumunod sa yapak ng namayapang sundalo. Gusto daw sila magsundalo. Sabi ko, wag naman apo, dami na yung namamatay nga sa yung mga sundalo, sabi na. Hindi naman mamamatay man tayo lahat. Taon-taon patuloy daw ipinagdiriwang ng pamilya Cempron ang maiksi ngunit makabuluhang buhay ng kanilang bayani na si PO2 Romeo Cempron. Ang kabayanihang ipinamalas ng SAF 44 mananatili hindi lamang sa kanilang mga naulila kundi sa alaala ng bawat mamamayang Pilipino. Susan Enriquez, GMA News.